Okay po, Okay, good morning po. Unang-una po, nagpapasalamat po kami sa mga solid followers po ng Back and Race na hindi nagsasawang manood sa amin. Maraming salamat po. At maraming salamat din po sa mga nag-registered po sa Aurora Games. Dahil po sa inyo, sa pag-register nyo ay madami po kaming natutulungan. Sa mga nagtatanong po kung bakit mayroong po kami ini-endorse na Aurora Games, doon po kami kumukuha ng kapital para makatulong po sa mga nangangailangan. Opo, tama po yung sinabi ni Baak. Sa katunayan po meron po kaming tutulungan na bata ngayon. Yung bata po ay may sakit na pneumonia, siya po ay 3 months old. Dahil sa hirap po ng buhay, kailangan niya po ng financial assistant, kaya siya po ang napili naming tutulungan ngayon. Kaya sobrang pasasalamat po namin sa mga nag-registered po sa Aurora Games. Dahil po sa inyo madami po kaming natutulungan. Naglaro ka na, nag-enjoy ka pa, at nakakatulong ka pa. Maraming salamat po sa inyo. Kaya na pala nga bubra ay mintan sa uka pa lang sa audit Sige po, tara po, samahan niyo po kaming puntahan yung bata para malaman po natin yung kalagayan niya. Ay, salamat po ng marami. Salamat po sa GNG at binigyan po kami ng konting tulong. Salamat. Bakit po? Sana po kasi pambili niya po ng gamit. Kailangan talaga para gumaling na. Ito na yung mga dede niya. Tradisyonal. Ato. Nakakaimanang kumusta tao bingay? Hindi na siya. Mata na, kuya. Pamot na nakaginawa. Anong aldaw na di hospitalan? Wow. Ano yung dinapantay, Kristo? 12 days. Hindi ang 12 days na. may bitwan. Ano? Pwede ba? Ibang Pwera kay Ajay. 4 days kami dyan. Pwera kami kay Jay. Bakit ka nakaginawa mo? Ano ang tiko nga nakagta? Follow up check up na. Ito na Martes. Martes. So, ito yung pinagpakita ni Dr. Janet. Ginawa mo. Hindi ko ano mo. Madi. Baru titurok na? Bali duwa. Dito sa kamay. May sadya ima, kendite ima. Ang grasis pa yun mo. Magado. Putot kami. Sabahal ti putot na. Nabisina. Nabisina. Mayakit ikono na. Kaya sa mga dede, kasi hindi madeg. Bali pa. Mama ka mami nagastos siya. Bali, lahat. 42. Pera di Dr. Pati ko agad yun. Pati agas na. Ay, yung Kaya pwera pa. Ayaw, ang pwede agas Wala na pa. dyan. Bumili kami sa labas yung mango. Kasi kung isasali mo lang doon. Ginis na kanya. Lang ako kay Dr. na sabi niya, sige. Wala natin isasali sa chat na parang. Kanya talaga ito pa na. Sakit na. Ajay ko. At dati pneumonia. At ilang din pa. Tapos ajay. Dehydrated. Tapos yung kabag niya, sobrang kabag. Kung mamumutat na tinapag na. Awan na kaginawa mapunta ko. Pero tuloy-tuloy pa rin yung pag-iinom niya ng rest time. Every 6 hours. Kung matangin mo, jogging mo, okay mo lang. Rest time. So, rest time. 5:30 pa kaba. Tapos yung mga nireseta sa kanya, kasi sabi ko sa kanya, kung pwede, yung lumabas na kasi yung kuryente namin, yung bill nga namin doon, sobrang laki. Wala mong kami pambayad, ano lang yung trabaho ng asawa ko. Kaya yung kung pwede, niresetahan niyo lang kami. Tapos yung follow-up check-up niya nga sa mga kapis. Yun na sa Sa clinic ni Dr. Rico. May schedule kasi yun. At saka Basta sabi niya naman hapon. hapon si Kuana dito. Ay manang anagayang ti trabaho na kaya sa awam.
ng factory worker po sa Pampanga. Sika nga nagtatrabaho mo. Dati po din po ako nagtatrabaho doon, kaya lang ngayon po nito ako dahil napuntis po ako dito. Yung anak ko wala na rin po mag-aaral. Bali, ilan po ang anak mo? Dalawa po, pangalawa po. At yung ubing manang nakakuha na di sakit na. Siguro po kasi sobrang init po dito sa bahay. Electric pan lang po kasi yung gamit namin. Doon po na ako. Kasi sobrang init po. Siguro na yung sa pagpapawis ka na. No, nasaksakan dati agas. Kas kaunay tikis na. Yung Nasakit lalo na ka yung nung kabayo. nasakit niya ikaw na. Pagsagsahit ng matusukan kang tigas. Yung ano, Pag-ire. Nagatitag na siyempre. Basta ayaw mga dili na. Pwede agas ka na. Sweet, adi yung swero. Di mo pa yung mga rod no, agkatawan no, anya ta, ay rupa na ta, nakarupa ng umati, turan na. Medyo lumuwanag pa tarupa na na. Kailangan ubang kas na ta siguro. Ay kabag na, ang gana dito siguro. Pabag na di ko na matambol. Ayan, nag-ano na nga rin. Balik ka. Basta nagtabog yung sa hospital ko. Magrigata jay kuha, magrigata jay adagsang-sang, hindi ka malang makakakuha. Tapos kali na dire-diretso sa hangit na. Agtamtambor ko na mo. Hindi, tsaka yung tiyan niya po, lumobo na. Yung Di maglitsyon na kami, yung malas parang gumaganon. Yung parang lobo na pag ginaganon mo yung tumutunog-tunog. Di ba rin nakaginawa? Bari mo po doon ginabag. Kawan, madingakwan. Yung ato'y dapat latikway rarot na. Ngayon natin ko pa yung Ay, meron. papakusukan da? Papakusukan niya? Maday. Ito ko Hindi, sabi naman ni doktor pa hindi naman siya napausukan doon. Pero kapag yung ubong po daw niya yung sunod-sunod, yung parang hindi siya makahinga. Opo, yun. Yan, pwedeng gamitin. Pagpunta daw namin sa ER, ipakita na daw agad yung yung papel niya para maasikaso daw. Sobra na daw dehydration. Jubin ko sa mga may rado mo lang. Itaray ko daw sa shield. So bakit maganda naman yung sinabi ng gano'n? Eh kasi Ito naman na, nagbadikito na na. Nakatagturo nga. Ginawa na lang Hindi, visit to. tsaka yung niya, Ito, tikwa na pa. Siguro Walang masakit siguro pa nga. yung may Pudot sa na. aso. Parang hindi. Nekat kasawaan na eh. Pudot na nga na. Ginawa din. tapos sobrang yung pula. Kala ko nga sabi ko, Kasi ba? nagkamuras, titsura na di kalman. Rumor mami nga, nalagbaga magbagi na, ampay nga tamot. Ay pudot nga tadada. Pudot. Bakit sumagsangsahan na gatan? Pudot. Hindi ka niya. Alam pa sa dito tayo. Dito, Maramdaman, bagata. Dito, Pudot. tumay po kasi siya tayo, kaya pinaliguan ko Hindi niya panday yung probinsya na. Hindi maganda lang. 7 na beses, may 8, gano'n. Yung medyo tagpakin niya ipapainom. Ang binibigay. Di ba meron nabibili na? Yung dami ko nang ang binili. Kasi yung parang yung Pocari Sweat. Hindi pa yung mabalik-balik, baby. Alam mo yung may sachet, 64 may isa. Adyan na ba to? Adyan nga. Agijay agas nga kas jay sa tin. Kada reseta da. Makaginawa. Ay oo Nalo. Makaginawa. Pagdungdung. Ay kita kasta ni kasi 64. Niya. Ito na naman. Nahalo jikwa deli niya. Ata, Ni Christina hulog na. 64 may isa. Ay, sa timplangan. Oo. Nakaraming din ako sa kanya Basit ng lang sika. Ersiflora. Oo, naday. Ersiflora, hindi, din sa kanya. Ayaw, hindi din tumatalab. Hindi tumatalab. Parang yun sa... Kahit yung kabag niya, nakarami na rin akong rest time sa kanya. Hindi din nagwa. Wala namang ibang i-resetang pang Pero tabog, hindi sabi rest ng time doktor, lang. painumin mo lang ng painumin yung rest time. Sabi naman niya. Oo, rest time. May kagsasawaan na kayo ni. Tawag yung bibig. Galing na ikaw. Galing na ikaw. Galing na yan. Ay kabag na yung gana nga rin ni Castini, Jure bubog. Hindi na kami kudutan lang siguro taon na.
Kapalibasay balay na kami ni Simin Pupay ngamin. Tatay, bago rin nakaruwarata na tamlay, tsura na tao, Beng. Ay kastoy na ni Diner, madimi makwa. Pero idi kwa katawa, madilatag katawa, roilan mo, made, awalat pa. Mulmulagatan na kalapakasta na eh. Ano magdamag nga madimak maturog sang sangi lang Hindi ko rin siya mauba dahil wala din akong tulog. Baka mamaya babagsak na lang kaming dalawa eh. Kasi yung gatas niya daw, hindi niya na daw kaya. Yung nagsabi daw ng bituka niya. din siya na. Kaya daw ng ganyan. Yan. Ganun din yung baby ko. Ganun sabi sa'yo. Ganun lang kaligpis. Wala sa libo na. Oo, ulit mo nga. Oh, di pa yung nakabaliktad. So, man po nagsko kasi mo matatag. Yung palang at baliw mo alam mo. Oo, pag May pa-check up okay na ko siguro nung makita doon tayo kuha na ano kasi nung Nung nakagita mo tayo baliw ka. Kaya, alam mo nung pumunta kami sa ward na yung pang ano, di ba yung pag nag-check attendance yung nurse, sabi niya Antonio, sabi niya, sir, andito ako. Oh, bakit andyan ka? Bumalik ka dito. Sabi, ay, hindi ako babalik kasi inupo siya doon eh. Sobrang, andito kami, andito lang yung, magkatabi-tabi, yung, kumbaga yung mga bata. Kasi pag-upuan na doon, pinapabalik ako. Kaya hindi na talaga ako bumalik. Mas gusto ko pa sa Wolbe kasi parang wala ka masyadong ano doon. Yung tabi-tabi ka naman. Parang umiba na yung itsura niya compare sa ano yung o maluwas na yung itsura niya. noong sa UID, kakailangan. Tapos pinagalitan pa ako ng doktor, tignan mo yung anak mo, hindi mo pa dinala dito agad-agad. Yung mga bata, nilalagyan ng swero, umiiyak yung anak mo, walang pakiramdam. Dehydrate na pala siya, hindi na niya pala nararamdaman ang ditong tubig kagaya mo. So nga ako Yung anak mo, wala nang pakiramdam, konti na lang po patay na, sabi. So nga mali kami nga nagduwa panunod na yapan medyo private tanong sa bling medyo kung baka yuray medyo nakwa ay lubingan, kakaase. Madi na pipet-fight ka na nailang sakit siguro ay nagsusukat. Lalo na kung yung antibiotic. Pag tulog siya, talagang bigla na lang siya iiyak. Pagsangin. Kahit yung mukha niya parang namamagana. Yung biglang mumurang gano'n. Akala nga nila, yun kasi parang may ganun siya dito. Kasi lumobo nga siya, yung parang, di ba, parang may tali dito. Parang Manas. Oo, nagmanas na siya. Akala nila yung parang green niya dito na, dito eh. Ito, akala nila yung parang nabugbog sa. Sabi ko, hindi, may green na siya talaga. Meron pa nga pag pinusukan kayo, pumuputok yung ugat eh. Ay, na ano yun? Lalo na pag ginagalaw-galaw, natatanggal yung kasi yun, iitim siya. hindi napapasok yung dextrose. Pero madali lang naman makakita. Alam ko mo lang na may dikabog. Oo. Malapit po. Ay, tit makakata. Patay, kuhanin mo tayo. Pagyamanan niya kung mapipasig na tulong mo. Para tubig, pagkatan ko pa. Gatas, kada agas natin din sa lumating. Ay, salamat po ng marami. Salamat po sa GNG at binigyan po kami ng konting tulong. Sabi yan, basta lumay nga. Salamat. Bakit po ito? Sana po kasi pambili niya po ng ano, gamit. Kailangan talaga para gumaling na. Pagkuhan niya ate, pagyamanan niyo ate, basig na tulong na yun. Sabi na kung talong may ate bigay. Maraming salamat. Sige. Maraming salamat. Ito makaturogan eh. Hindi. Nakaturog daw bingin, kumakainan na. Sige. Ang gamay. Meron. Sige. Sige, na.